Ayan, so isang mapagpalang gabi po sa ating lahat. Mga tao po nandito sa church, isa pong mapagpalang gabi at ganun din po sa inyong lahat na nandyan po nanonood sa live stream po. Ayan, so oras na naman po para purihin natin ang Panginoon sa pamamagitan ng pag-awit, pagsayaw at pakikinig ng kanyang salita. So, gaya po ng awitin, walang imposible sa ating Panginoon. Sabay-sabay po tayong magpuri at itaas ang pangalan ng ating Panginoon. Hallelujah! Hallelujah, Lord! Panginoon, walang imposible sa inyo, Lord. Walang bagay na hindi nyo kayang gawin, Panginoon. Kaya dapat ka lamang, Panginoon, na aming itaas at papurihan, Panginoon. Salamat, Lord. Salamat sa lahat ng pagpapala. Kaya lamang, Panginoon, patuloy po namin na kayo'y itataas sa gabing ito. Come on, church. Come on, people out there na nanunood, Panginoon. Bless them, Lord. Hallelujah. Can we just all declare the goodness of God? Proclaim natin na no one else like you, God. Hallelujah. Oh, Jesus. ng awit sa
Kulang maging mga salita upang ihayag ang kabutihan mo. Yes, oh, isang Awitin ko man lahat ng awit sa mundo, di kayang ilarawan na kadakilaan mo. Kulang ang lahat ng tula, kulang maging mga salita upang ihayag ang kabutihan mo. Wala nang hihigit sa'yo, wala kang katulad, wala nang babantay sa'yo. Ikaw ang Diyos, noon pa man, maging ngayon at kailanman. Sa habang panahon, wala kang katulad. Awitin ko man lahat ng awit sa mundo, di kayang ilarawan ng kadakilaan mo. Kulang ang lahat ng tula, kulang maging mga salita upang ihayag ang kabutihan mo. Wala kang katulad, wala nang hihigit sa'yo, wala kang katulad, wala nang babantay sa'yo. Ikaw ang Diyos, noon pa man, maging ngayon at kailanman. Sa habang panahon, wala kang katulad, wala kang katulad, wala nang hihigit sa'yo, wala kang katulad, wala nang babantay sa'yo. Ikaw ang Diyos, noon pa man, maging ngayon at kailanman. Sa habang panahon, wala kang katulad. Sa habang panahon, wala kang katulad. Sa habang panahon, wala kang katulad. Hallelujah. We welcome you, Lord, oh Jesus, oh Holy Spirit, oh Lord, hallelujah. Gaya po ng aming inawit, Panginoon, dinideclare po namin kung gaano kakabuti, Panginoon, sa aming mga buhay. Tunay lamang po na wala nang hihigit sa iyo, Panginoon. Wala nang papantay sa inyo, Lord God. Thank you, God, at patuloy po namin, Panginoon, na kliniklaim ang kagalakan, Panginoon, ang karangyaan ng buhay ng pagiging isang Kristiyano. Kaya lamang po, Panginoon, patuloy niyo po kaming i-bless, Panginoon. Patuloy niyo pong ibuhos ang pagpapala, ang inyong banal na Espiritu sa aming mga buhay. Thank you, Lord, and thank you, God. And tonight, Lord, i-bless niyo po ang bawat salita na maririnig ng bawat isa sa amin. Ganon din po ang inyong lingkod, Lord God, na magpapahayag ng inyong salita, O God. Continue to bless him, Lord God. Continue to pour out your Holy Spirit to his life, O God, that we may bless also, Lord God, because of his life, Lord God. Thank you, God. Thank you, Jesus. Kayo lamang ang may tataas sa buhay namin. At lahat ng ito ay binabalik po namin sa matamis na pangalan ng aming Panginoong Jesus. Lahat po ay magsabi ng Amen. Hallelujah. Purihin po ang Panginoon. Magandang gabi po sa ating lahat. Bago po tayo dumako sa ating pag-aaral ng salita ng Diyos,
naghalo po ang nararamdaman po ng inyong lingkod. Mayroon pong kalungkutan at kagalakan dahil po sa pagpanaw po ng isa sa dakilang ama ng ating assembleya. Pumanaw po pumanaw na po, umuwi na po sa Panginoon ang aking mahal na ninong si Reverend Victorio Marsan. So, nakikiramay po kami sa pamilya po ng Marsan. In the Filipino Assemblies of the Firstborn po ay mayroong mang kalungkutan dahil sa kanyang pagpanaw. At sa likuran ng kalungkutan, mayroong pong pag-asa at kagalakan dahil lang po natin na si Pastor, si Ninong Vic ay umuwi na sa piling ng Panginoon. Shall we bow down our heads and let us pray for the family? Panginoon, sa oras pong ito, alam mo po ang nararamdaman ng bawat isa sa amin, lalo-lalo po ang buong pamilya po ng Marsan, especially Madam Marilyn Marsan, John J. and his family, and even Jael and her family. Sa oras pong ito, tinataas namin sila sa iyong banal na harapan. Sa gitna po ng kanilang pagdaramdam, yakapin mo po sila ng iyong kapangyarihan. Hayaan mo po ang iyong banal na Espiritu, o Diyos, ang magbigay ng kaaliwan sa kanila na sa gitna po ng kanilang pagdadalamhati sa pagpanaw po ng aming mahal na Ama, sa Reverend Vic Marsan, Panginoon, ilagay mo rin po ang pag-asa sa aming mga puso na darating din pong panahon na siya ay makakapiling namin sa iyong piling. Kaya hiniling po namin na ikaw pong magbigay ng kaaliwan sa kanila ng pag-asa at tulungan mo sila, Panginoon, sa panahon ng kanilang pagdadalamhati. Lahat po kami, Panginoon, na nagmamahal sa Kanya. Kami po, Panginoon, nakasama niya sa iyong ubasan. Patatagin niyo rin po ang aming pananampalataya at maging inspirasyon namin ang Kanyang buhay, ang Kanyang pagmiministeryo, Panginoon, nung siya ay nabubuhay pa. Salamat po, patuloy kang kumilos sa aming gawain, even po sa aming pag-aaral na ng iyong mga salita. Ito pong aming samot dalangin sa pangalan ni Jesus. Amen and amen. Okay, ituloy na po natin. Tapusin po natin ngayong gabing ito ang chapter 2 ng Book of Philippians. We are now in the last verses from verse 19 to 30. At tingnan naman po natin yung dalawang example of two ministry helper on submissive mind. Tingnan naman po natin kung anong matututunan natin sa kanila. Of course, we have already discussed in our previous study about the description of humility through the great example Jesus Christ in chapter 2, verse 1 to 11. And the dynamics of it in Paul's example sa verse 12 to 18. Yung tinatawag natin the ins and out of Christian living. That was our example is Apostle Paul. Kaya in this verse, Paul introduces his two helper in the ministry. That is Timothy and Epaphroditus. At makikita natin, and he does this with a reason. Bakit niya isinama si Timothy at Epaphroditus dito sa chapter 2? So kung titignan natin, it was Jesus Christ first as our great example. Then Apostle Paul, the great apostle to the Gentile. At pinakita niyo doon kung paano mabuhay in and out. That life is not a series of ups and downs, but it is a process of ins and out in our Christian life. So makikita natin that nakita natin that God worked in us so that He can work through us. And now, makikita natin na maaring iniisip na Apostol Pablo, and now Apostle Paul knows that his reader, ang kanyang mga sinulatan ay prone sa pagsabi na it is impossible to follow Jesus. It is impossible to follow Jesus. Example, bakit? Kasi He is the very Son of God. Kaya mahirap pong tularan. At si Apostol Pablo naman, mahirap din tularan for He is a chosen apostle who has a great spiritual experiences. Ako, isang ordinaryo lamang na Kristiyano. Maaring ito yung kanilang sinasabi, maaring ito yung kanilang isipan. So,
he introduces two ordinary ministers who were not apostle or spectacular miracle workers. If Timothy and Epaphroditus are not apostle and they're not spectacular workers, so ipinesenta niya, gusto niyang ipakita, he wants us to know that humility is not a luxury enjoyed by a chosen few. It is necessity in a Christian joy, an opportunity to all believers. Hindi lamang ito para sa mga chosen. Hindi lamang po sa mga sikat, mga dakilang lingkod ng Diyos, yung luxury of humility, enjoy. But even to all, it is necessary, napakahalaga sa lahat ng Kristiyano, at ito ay pribilehyo sa lahat ng mananampalataya. Kasi simulan po natin. Let us begin with Timothy. Okay, the first na tignan natin ay si Timothy from verse 19 to 24. So yun po yung teksto natin na pag-aaralan. Punta tayo sa 19 to 24 ng Pilipos, chapter 2. Okay. So makikita natin dito, gusto ko natin introduce si Timothy. Si Timothy po he was converted at young age. Okay. Acts chapter 14, verse 6 and 1 Corinthians 4:17. And yung pananampalataya na was influenced by her mother and grandmother. Alam naman natin, si Eunice at saka si Loisa. Okay. So sabi niya, silang mga nauna na na-convert, yung lola at nanay niya. And she was influenced. At talagang na-influensyan siya, influencer sa kanilang pananampalataya. At na-born again siya when Apostle Paul ay pumunta sa kanilang lugar. Doon siya na-convert. Kaya nga tinatawag siya lagi siyang tinatawag na Apostle Pablo. Paul always considered him as his own dearly beloved son in the faith. Lagi niyang sinasabi, ang anak ko sa pananampalataya. Kay Timothy. Lagi niyang sinasabi ito kay almost 24 times, more than, at least 24 times na inulit-ulit yung kanyang pangalan sa mga sinulatan na Apostol Pablo. At makikita natin na siya po ay itinuring na anak sa pananampalataya at napakalapit niya kay Apostol Pablo. At dito natin makikita na sa eksperyensya ni Timothy, in Timothy's experience, we will learn that the submissive mind is not something that suddenly, automatically appears in the life of believers. Ang pagpapakumbaba o ang submissive mind, mapag-aaralan natin dito sa karanasan ni Timoteo na hindi automatic, hindi kaagad-agad, na ito ay nandun na sa mananampalataya. Talagang makikita mo na kaagad sa mananampalataya. Talagang Timothy develop and cultivate the mind of Christ as he walked with the Lord and worked with Paul. So, na-develop lang ito at na-cultivate ito yung the mind of Christ in him, even the submissive mind, nung siya po ay lumakad na kasama ang Panginoon at nagtrabaho na kasama na Apostol Pablo. He became the kind of servant that Paul could trust and God could bless. Si Timothy ay talagang isa pong servant o lingkod na talagang pinagkatiwalaan ni Apostol Pablo at pinagpala ng Diyos. What are the characteristics of Timothy, of this young man? Anong characters niya? Number 1, he had a servant heart in verse 19. Okay, punta tayo sa ating verse 19 to 21. Sabi na rito, umaasa ako sa Panginoong Hesus na mapapupunta ko agad diyan si Timoteo para mapanatag ang loob ko matapos malaman sa kanya ang inyong kalagayan. Wala nang hihigit sa kanya sa pakikiisa sa aking damdamin at pagmamalasakit sa inyong kapakanan, sapagkat walang sinisikap ang iba, kundi ang sariling kapakanan, hindi ang ukol kay Hesukristo. Now, makikita natin na si Timothy, the first character of Timothy is, he had a servant heart.
He cared for the people. Si Timothy ay talagang meron siyang concern. Meron siyang malasakit sa mga tao, sa pangangailangan ng ibang tao. Hindi siya interesado. He is not interested in winning friends, in influencing people. He was genuinely interested in their physical and spiritual welfare. Ang tinitig, hindi yung para maging kaibigan niya sila, hindi po. Para ma-influensyan niya sila. Ang concern niya lang ay ang kanilang physical at spiritual na pangangailangan at kapakanan. Mababasa natin dito na sinabi ni Apostol Pablo. Kaya nga kampante sa Apostol Pablo, panalangin ko na makapunta na siya dyan dahil walang ibang nagmamalasakit. Sabi niya sa verse, sabi niya rito, matapos malaman ang iyong kalagayan, wala nang higit sa kanya sa pakikiisa sa aking damdamin at pakikiisa sa inyong kapakanan. Sinabi niya, tapos sinabi niya, dahil yung iba, sabi niya, ang tinitignan lang nila yung kanya lang sarili. Hindi yung kapakanan ng iba. But Timothy, Paul knows Timothy. Kilalang kilala niya. Alam niyang pakikiisa. Alam niya yung layunin ni Timothy. So makikita natin na ang tinitignan niya lang. So ito yung una. He has a servant heart. Handa pong maglingkod si Timothy. Maganda pong maglingkod kung mayroon po tayong puso na hindi para mang-influensya lamang. Hindi po naglilingkod ka para marami kang maging kaibigan. Hindi po. You are serving for the needs, for your concern to the spiritual needs of others. Ano pa ang ugali niya? Tingnan natin. He had a servant's training in verse 22. Tingnan natin sa 22. Sabi niya rito, kayo na rin ang nakakaalam sa katapatan ni Timoteo. Tinulungan niya ako sa aking paglilingkod para sa mabuting balita, tulad ng pagtulong ng isang anak sa kaniyang ama. Now, si Timothy ay nagtrabaho na kasama ni Apostol Pablo. Pero Paul didn't add Timothy immediately to his team. The very day he was saved. Hindi niya kaagad isinama si Timoteo sa kanyang missionary team nung siya'y maligtas. Hindi po. Naligtas siya, sinama niya kabat? Hindi po. Iniwan niya muna, he left behind to become a part in the church fellowship in Derbe and Lystra. Talagang iniwan niya siya doon sa iglesia sa Derbe at Lystra para lumago siyang spiritual. He will grow in spiritual matters and learn how to serve the Lord. Talagang nag-training muna siya. Naki-fellowship siya doon para matutunan niya, lumago siya sa iglesia doon sa Lystra at Derbe. Gusto niyang lumago. Si Timothy, hindi kaagad-agad na naglingkod. Marami ngayon na born again, bumili ng Biblia, pastor na. Hindi po. There must be a training of a servant. So makikita natin si Timothy ay talagang he learned how to serve the Lord. Kahit na gaano kagaling ang isang tao, kahit na gaano katalentado, huwag mo kaagad isasalpak sa gawain. Iligtas na naman siya, pastor. Huwag muna. Kailangan muna niyang lumakad ayon sa pamumuhay ni Kristo, lumago siyang espiritual. Hayaan muna natin that God will work in him so that God could work through him. Babalik-balikan natin yung verse 12 to 26, di po ba? Kaya makikita natin dito na talagang hindi niya sinama. Nung bumalik lang siya, sa kanya isinama. So, binigyan niya ng panahon si Timoteo na mapalalim yung kanyang pananampalataya. And then, he enlisted him to the work with him on the missionary journeys. Sinama niya na. Di ba? Umalis si John Mark. Tapos, ipinalit niya, isinalpak niya kaagad si Timothy. Okay. So, napakahalaga na nag-training muna. Alam niya muna yung pasikot-sikot sa Christian ministry.
Alam niya po kung paano manalangin. Isasabak mo agad sa gawain ng Panginoon. Hindi pa nga hindi nga nagbabasa ng Bible, hindi nga nananalangin. Paano mo isasapak sa gawain ng Panginoon? Paano siya matututo? Paano siya lumago? So iniwanan niya muna. Now, dito natin makikita na tinuruan na Apostol Pablo. He teaches him the Word of God. Tinuruan siya ng Apostol Pablo ng salita ng Panginoon. At talagang pinayaan niya na mamunood, panuurin, obserbahan ni Timoteo kung paano maglingkod sa buhay ni Pablo. Kaya nga kung babasahin yung 1 Timothy and 2 Timothy sa mga admonition niya, maganda yung talagang puro encouragement ang mababasa natin doon. Nakita mo kung paano ako lumakad. Sinasabi niya doon, di ba? Walk as I walk. Tapos sinabi niya nga sa 2 Timothy chapter 2, study to show thyself, approve unto God. In-advise niya lahat ito kay Apostol Pablo. Patuloy ng advisean. Huwag kang mahiya sa Ebanghelyo. Kung babasahin mo yung 2 Timothy chapter 1, ginamit niya sa yung sarili niya ni Apostol Pablo, pinakita niya, for I know I don't believe and I am not ashamed. So kanino yung sinasabi ito? Kay Timothy. So makikita natin na talagang inihanda niya yung buhay ni Timothy sa paglilingkod. So he has the servant's training. Talagang sumunod muna siya. Hindi porket mas magaling ako kay pastor eh. Dapat si pastor nga hindi naman masyadong magaling sa ganito. Ako magaling ako sa ganito. Hindi po. You need to go to the basic. Amen? Training. Huwag mo nang, gusto ko na rin ganyan, maglingkod na rin ako. Kayang-kaya ko na yan. Kaya nga po, nakakalungkot, maraming nasisirang gawain dahil mayroong mga naglilingkod na hindi pa rooted kung ano-ano ang naituturo nila na katuruan. At yung pamumuhay nila ay kontra sa kanilang katuruan. Kaya nga, experience without teaching can lead to discouragement. And teaching without experience can lead to spiritual deadness. Dapat magkasama yon. If you have experience, you must have the teaching. If you have the teaching, you must have the experience. Dapat alam mo yung katuruan, naranasan mo yung katuruan. Puri po ang Panginoon. Amen? Alam mong maglingkod, maranasan mong maglingkod. So, he has the servant's training. So, makikita natin, maliwanag na dito, sinabi niya sa 22, sapagkat walang sinisikap, okay, at sa 22, maliwanag, kayo na rin nakakalam ng katapatan ni Timoteo. Tinulungan niya ako sa aking paglilingkod ng isang anak sa kanyang ama. So natuto siya sa kanyang ama sa pananampalataya. Alam niyo ang kanyang katapatan. So talagang natuto siyang mag-obey, sumunod. Minsan kasi napakahirap sumunod, no? Pero si Timothy, nastutunan niya ng sumunod. At yung pagsunod, kaakibat nito ang pagpapakumbaba. Ano pa? Okay. 23 and 24. Anong mayroon pa? He had the servant reward. 23 and 24. So, tingnan natin. Sabi niya sa 23 and 24, kaya binabalak kong siya ay papuntahin diyan pagkatapos kong matiyak na ang magiging kalagayan ko rin eh. Sa tulong ng Panginoon, umaasa kong makakaparian din sa lalong madaling panahon. 23 and 24, di ba? Okay. Kaya binabalak ko siyang napapuntahin diyan pagkatapos kung matiyak na giging kalagayan ko rin eh. Sa tulong ng Panginoon, umaasa akong makakaparian din sa lalong madaling panahon. Now, he had the servant's reward. There were difficulties and hardship, but there were also victories and blessing. Amen? Mayroon pong kahirapan, mayroon pong mga bagay-bagay na napakahirap sa buhay natin. But alalahanin natin ito, there were also victories and blessing. My hardship, my difficulties, but there is victories and blessing. And because Timothy was a good and faithful servant,
Kaya mayroon siyang reward. Faithful in few things can be rewarded him in many things. Pag tapat ka sa maliliit na bagay, pagkakatiwalaan ka sa maraming bagay. Amen. Pag tapat ka sa maliit na bagay, pagkakatiwalaan ka sa malaking bagay. Nakakalungkot. Maraming mga Kristiyano, maliit lang na bagay, hindi pa mapagkatiwalaan. Paano sila pagkakatiwalaan ng Diyos at gagamitin ng mas marami? Ano yung reward ni Timothy? He had the joy in helping others. Yung kagalakan niya sa pagtulong sa iba. Hindi ba reward yon? Maganda po yung naglilingkod ka na may kagalakan sa puso mo. He had the joy in serving with the great apostle and assisting him in some of his difficult assignment. Now, sabi ko nga, Timothy is mentioned at least 24 times in Paul letters. Sa lahat po ng sinulat ng Apostol Pablo from the book of Romans to Thessalonica, to 1 Timothy, 2 Timothy hanggang sa Philemon, mayroon siya po siyang binanggit. At least 24 times na binanggit ang pangalan ni Timoteo. Kaya yung joy na lang na nakasama niya, the great apostle to the Gentile, it is a joy sa mga difficult assignments na pinagdaanan nila. Wow! Napakaganda po. Ako po, nung nakasamang naglingkod, yung mga matataas at malalaking lingkod ng Diyos, wow! Yung feeling mo ba na talagang you are elated? Why? Because it is a joy, it is a privilege to serve with the great man of God. Napakaganda po na yung mga crusade po na during that kainitan ng mga crusade, and it is a privilege na makasama sa mga crusade na ang mga great evangelists. Sa aking pong karanasan, nakakagalak po, nakakalaki ng puso, nagbibigay ng kagalakan. Kahit po yung ikaw lang po ay translator. Yung mga crusade po sa Alaminos noon, na naging translator po ang iyong lingkod. Doon po sa Ordaneta, naging translator ang iyong lingkod. Yung po mga pagkakataon na yon, wow, it is a rewarding. Bakit? You are interpreting, nag-i-interpret ka sa isang dakilang ebanghelista at kumikilos ang Diyos. Signs and wonders are being showed as they are preaching, and you are the one who is interpreting. What a great reward po rin po ang Panginoon. Amen? Hindi kaya ganito rin po si Timothy? Na yung pong kasama mong naglilingkod ay mga ginagamit ng Panginoon in a mighty way. So the greatest reward God gave to Timothy was yung napili siya ni Apostol Pablo. He was chosen by Apostle Paul to be his replacement. Di ba? Hindi na ako makakapunta. Kaya uutusan ko si Timoteo bilang replacement ko. Kapalit ko. Purihin po ang Panginoon. Di po ba napakaganda yun? You will take the shoes of your father of faith. Yung ama mo sa pananampalataya ay yung pa rin, ikaw susunod ka sa kanyang yapak. Ako po, namatay po ang aking ama sa pananampalataya last September, last year. Masakit man sa kalooban na hindi ko man lang napuntahan at nakita sa huling sandali ang kanyang katawang lupa. Ngunit, alam niyo po yung kagalakan sa aking puso, salamat sa Panginoon na hanggang ngayon nagpapastor din ako kasi pastor din yung aking ama sa pananampalataya. Purihin po ang Panginoon. And it's a great joy na nung nagpastor siya, nagpastor din ako. Ganon din si Timothy. Replacement siya, naging substitute siya. Wow! What a great reward! Kaya Timothy was not only Paul's son in faith and Paul's servant, but become Paul's substitute. Hindi niya si Timothy ay hindi lang sons of faith, hindi lang servant ni Pablo, kundi substitute
ni Pablo. So from being Paul's son in faith, from being Paul's servant, he become Paul's substitute. Wow! Purihin po ang Panginoon. Di ba great reward ito? Napakaganda po. Submissive mind is not a product of an hour's sermon or a week's seminar or even years of service. The submissive mind grown in us as like Timothy, he yield to the Lord and seek to serve others. Alam niyo po, ang submissive mind ay hindi po nakukuha sa isang oras na sermon na pinapakinggan mo, sa isang linggong seminar na atinan mo, o isang taon na paglilingkod. Bagkos ang submissive mind, ang pagpapakumbaba ay lumalagos sa atin, gaya ni Timoteo, kung tayo po ay nagpapasakop sa Diyos. Tayo po ay nagpapasakop sa Kanya at ang hinahanap natin ay maglingkod sa iba. Service to others. Amen. Yun po, nadidevelop po yung pagpapakumbaba. Okay, and that was Timothy. He has the servant heart, he has the servant's training, and he has the servant reward. Okay, let us go to Epaprodito. Si Epaphroditus naman. Alam nyo ba, napakaganda ang ibig sabihin ng pangalang Epaprodito? Ang pangalan na Epaphroditus, ang ibig sabihin ay charm or charming. Wow, ganda no? Epaphroditus means charming. Ano ba sa Tagalog ang charming? Kaakit-akit. Wow. Ganda no? Kaya maganda palang pangalanan, gandang pangalanan yung mga magiging anak ninyo ng Epaphroditus. Na ibig sabihin, charming. Kaakit-akit. Okay. Okay, let us go to verse 25 to 30. Kung si Pablo ay Hebrew of the Hebrews, si Timothy was part a Jew and part a Gentile. Si Timothy at si Pablo ay Hebrews of the Hebrews. Si Timothy ay kalahating Hudyo, kalahating Hintel. Si Epaprodito ay purong Hintel. Okay. So tingnan natin Jesus Christ as the example, then Pablo, Hebrews of the Hebrews, then Timothy, half Jew, half Gentile, and now Epaprodito was a puro na Hintel na binago at iniligtas ng Panginoon. Purihin po ang Diyos. Okay. He was a member of the church in Philippi. Miyembro siya doon. Hindi siya pastor. Miyembro siya sa church in Philippi. Okay. At alam niyo ba, si Epaprodito, inirisgo niya yung kanyang health and life. Talagang napunta sa delikado ang kanyang kalusugan at ang kanyang buhay just to carry the missionary offering to the apostle in Rome. Anong layunin? Dala-dala niya yung offering, handog, mga regalo ng mga mananampalataya sa Pilipos, dala-dala ni Epaprodito. Saan niya ipupunta? Kay Apostol Pablo sa Rome. Nagbiyahe po siya ng matagal para lamang maibagay ito. Tingnan ninyo kahit mahaba yung biyahe, kahit delikado, ginawa niya yon. Okay. What are the characteristics of Epaphroditus? Dalawa lamang ang ipipresenta ko. Number 1, in verse 25, he was a balanced Christian. Balance, Christian. Sabahin natin sa 25. Inakala kong kailangan ng pauwiin diyan si Epaprodito, ang ating kapatid, na tulad ko'y manggagawa, kawal ng Diyos, na siya ninyong sinugo upang magtala ng inyong kaloob at tuloy
makatulong ko rito. Wow, sa 25 tingnan nyo yung sinabi niya. Gumamit ng tatlong description si Apostol Pablo kay Timothy. Ay, Timothy? Epaphroditus. Anong ibig sabihin ng Epaphroditus? Charming. Wow, charming. Okay. Anong sabi niya? Our brother, sa English, my brother, my companion, my fellow soldier. Ang aking kapatid, ano pa? Kapatid, 25. Okay, kapatid, sa Panginoon, manggagawa, at kawal. So there are 3 na sinabi niya ng description. At alam niyo ba that these 3 description of Paul to Epaphroditus ay yung napag-aralan natin sa chapter 1. Ano yon? Nung sinabi niyang my brother, ipinapakita niya na si Epaphroditus has a fellowship with the gospel. Nung sinabi niyang companion in the ministry, the furtherance of the gospel. So he has the fellowship with the gospel, he has the furtherance of the gospel, and fellow soldier, the defense of the faith of the gospel. Balikan mo yung verse 1 chapter 1. Yun po yun. So balansi po siya. May fellowship siya sa Panginoon, may fellowship siya sa Ebanghelyo, nakikipellowship siya sa kapwa mananampalataya, at sumasama siya para sa kapahayagan, pagpapalaghanap ng Ebanghelyo. At bilang sundalo, siya po ay dinidepensahan niya ang pananampalataya sa Ebanghelyo. So, may pananampalataya siya, may fellowship siya. Balance is important to a Christian life. Some emphasize so much on fellowship, but forget the furtherance of the gospel. Marami po, gustong-gusto na nilang fellowship. Nakalimutan na nila yung pagpapalaganap ng Ebanghelyo. Tingnan po ninyo. Di ba nangyari ito sa Jerusalem? The first believers, they are enjoying now the blessing. They are enjoying the blessing of fellowship in Jerusalem. Nagkatipon-tipon na sila doon dahil nandun naman, kumakain sila. Libreng pagkain doon. Dahil ang mga maya, binibintay yung mga ari-arian nila, binibigay sa mga mahirap, nagtatipon-tipon sila. Anong nangyari? God allowed persecution so that they will disperse and the gospel will be preached to other. Kaya nga po, napag-aralan natin sa Book of Romans o sa Church in Rome, ay wala pong apostol na nagpasimula ng gawain doon. Kung ang nagpasimula ng gawain sa Church of Rome, ay yung mga mananampalataya na napunta doon because of persecution. See? Bakit? Nagkakaisa na sila. They enjoy the fellowship. Maganda po ang fellowship. Ang ganda pong mag-fellowship. Amen? Ganda pong magkakasama tayong umaawit. Pero, kung kakalimutan mo naman yung pagpapalaghanap ng Ebanghelyo, that was the reason why we have a fellowship, so that the furtherance of the gospel, may palaghanap ang Ebanghelyo. Purihin po ang Panginoon. Amen. Okay. Mali po yan. Pag-fellowship lang. Others involved in defending the faith of the gospel, but they neglect the building of fellowship of the believers. Yung mga magagaling sila magdepensa sa pananampalataya, debate rito. Nakalimutan na nila kung paano naman i-build yung fellowship with our brothers. So Christian life is a balanced being. Kaya kahit nung sinabi na gaya ni si Epaphroditus ay talagang balanse. Hindi siya na-trap sa ganitong pag-uugali. May fellowship siya. He has a fellowship with the brethren in Philippi. He has the fellowship with the Apostle Paul. But he joined Paul, tumulong siya sa furtherance of the gospel. That is Epaphroditus. Hindi lang yan. Kasama siya ng Apostol Pablo sa pagdidepensa sa Ebanghelyo o pananampalataya sa Ebanghelyo. Parang si Epaphroditus ay parang si Nehemiah. Nung pinapatayo niya yung wall, yung rebuilding the wall of Jerusalem. Nalala niyo ba doon sa Nehemiah 4:17? Yung isang kamay ni Nehemiah, mayroong espada, yung isang kamay ay nandun yung pangtrabaho niya. Okay? Balanse, kasi may mga kaaway. So, paano?
Kung yung kaaway na lang in-entertain, paano magagawa yung gawain? So ang ginawa niya, nagtatrabaho yung isang kamay, yung isa nakahawak ng espada. Balanse. Pwede siyang dumipinsa habang gumagawa. Ang Panginoong Jesucristo mismo ang nagsabi, wow, ito yung paborito nating verse na ginagamit, pag-giving and tithing, ano? Matthew 23:23, di po ba? Ang sabi doon, who unto this kung nga, binabayaran nilang ikapo, sinasabi na sa Matthew 20:23. Basahin ka natin ang Matthew 23:23. Okay, buksan nyo nga yung mga Biblia sa Matthew 23:23. Tingnan natin. Si Jesus mismo ang nagsabi na dapat balanse yung pamumuhay natin. Implying in this verse. Okay. Sa 23. Okay. 23. Sa aba ninyo mga iskriba, mga pariseyo, mga mapag-imbabaw, ibinibigay ninyo ang ikapo ng gulayin, walang halaga. Ngunit kinakaligtaan ninyong isagawa ang lalong mahalagang aral sa kautusan, ang katarungan, ang pagkahabag at ang katapatan. Markahan nyo itong sinabi tamang gawin ninyo ang mga ito. Ngunit huwag naman ninyong kaligtaan, gawin ang iba. Tama. Magbigay ka ng ikapo mo, pagbigay ka ng iyong handog. Pero huwag mong kalimutan ang katarungan. Ano sabi doon? Katuwiran. Righteousness, justice, faith. Huwag mong kalimutan yon. Do the others also and don't neglect the others. Sa Christian life, dapat balanse. Purihin po ang Panginoon. Hindi, Kristiyano na ako, wag na ako nga kasi sabi naman ng Biblia, kahit saan ako nandoon, hindi balanse. Kasi may sinasabi rin ng Biblia, you must have a fellowship with your brethren. Amen? Dito na lang ako sa bahay. Hindi po. Pumunta ka rin. Mag-fellowship ka. Kasi sinasabi ng Biblia, don't neglect. Di po ba? Hindi ko na ibibigay ang aking kapo kasi okay na. Hindi. Bigay mo yung kapo mo. Hindi. Sabi niya, hindi po. Sinabi niya rito, gawin mo ang mga ito, pero wag mong kakaligtaan yung iba. Ibig sabihin, balansi po ang buhay. Amen? Ang buhay Kristiyano ay balanse. Purihin po ang Panginoon. And last, si Epaprodito, he was a burden Christian. Tingnan natin sa 26, 27, and 30. Balikan natin. Balik ulit tayo doon sa Pilipos. Matatapos na po tayo. Okay? Pilipos 2:26. Sabik na sabik siyang makabalik diyan. Hindi siya mapalagahay dahil sa balitang nakarating sa inyo tungkol sa kanyang pagkakasakit. Nagkasakit siya ng malubha, ngunit kinaawaan siya ng Diyos at pati naman ako. Sinabi kong pati ako sapagkat sa paggaling niya ay nailigtas ako sa lalong matinding dalamhati. Okay. Kaya nga, ang ibig ko ring makauwi na siya riyan, pagkat alam kong matutuwa kayong makita siya uli. Sa gayon, mawawala ang aking pagkabalisa. 30, isinuong niya ang panganib ng kanyang buhay sa pagpapagal alang-alang kay Kristo nang siya'y maglingkod sa akin sa halip na kayo. Wow, this is Epaprodito. Puri pong Panginoon. He was concerned about others. Gaya ni Timothy. May concern siya sa iba. He was concerned about Paul. Nandun po yung kanya. Ano ba yung concern? Yung bang malasakit sa iba, malasakit niya kay Pablo. He volunteered to make the long and dangerous trip to Rome to stand at Paul's side and assist him. Biruin nyo, napakalayo ng Pilipay sa Rome. Dangerous and long journey. Pumunta siya doon. Para ano? Hindi lang panaligayang regalo. He want to give his life and assist Paul sa ministry. Purihin po ang Panginoon. Yun po, he carried the church love gift from him, protecting him with his life. Alam niyo, napakadelikado. Pera yung dala-dala niya. And he protect it with his life. Yung buhay niya, itinaya niya. Kaya nga sa 30, sabi niya, itinaya niya ang kanyang buhay. Maliwanag, sabi niya rito. Sabi niya rito sa 30, sinuong niya ang panganib ng kanyang buhay sa pagpapagal alang-alang kay Kristo
nang siya'y maglingkod sa akin sa halip na kayo. So instead of the Philippians to come, siya na lang po. Napakaganda po, natignan po natin na ibinigay niya yung kanyang buhay. Alam niyo, nagwo-worry. Nagwo-worry naman talaga si si Epaprodito. Nalulungkot siya, nagbabali siya kasi nabalitaan ng mga taga-Pilipos na may sakit siya at ayaw niya silang mabalisa. Ganun siya ka-concern. Maliwanag sa 25. 25 ba yun? O 26. Okay, basahin natin. Sa 26, sabi ng Apostol Pablo, sabik na siyang makabalik diyan. Sinong tinutukoy niyang sabik na sabik dito? Si Epaprodito. Okay. Hindi niya siya makapalagay dahil sa balitang nakarating sa inyo tungkol sa kanyang pagkakasakit. Ayaw niyang malungkot sila, ayaw niyang nababalisa sila dahil nagkasakit siya. Kaya gusto niyang makabalik din para may pakita na magaling na siya. Kaya nga dito sa pinagaling siya ng Panginoon, kinaawanan siya ng Diyos at ako rin, sabi ng Apostol Pablo. So makikita natin yung concern nandun. Ayaw niyang mag-alala ang mga taga-Pilipay sa kanya. Ang alala niya, may sakit na nga siya, pero ang naalala niya, baka nababalisa sila dahil sa pagkakasakit ko. Imagine that concern, that heart, the burden that Epaphroditus has. Alam nyo, sa buhay Kristiyano, napakalungkot. Sa tsimbahan the problem in our church today, bato-bato sa langit, ang tamaan magbago. The problem in our churches is that there are many spectators but no participant. Ang daming nanunood, nag-expect, sana ganito ang mangyari sa church, ganito dapat ang gawin. Pero wala namang nagpa-participate. Magaling lang magsalita. Magaling magsabi ng kung ano-ano. Dapat si pastor, ganito ang gawin niya. Dapat ganito. Pero wala namang gustong makiisa. Di po ba? Ganun ang problema ng mga churches noon. Ang dami. Hanggang ngayon, yan pong problema natin. Ang daming gusto nating mangyari. Spectator tayo na dapat i-bless ganito. Pero nag-participate. Sa church. Gusto nating kumilos ang Panginoon in a mighty way sa church natin. Na tuwing magkakatipon tayo, gusto natin na kumikilos ang Diyos. We will be filled, empowered by the Holy Spirit. Pero anong ginagawa natin? Wala. We are not preparing our life. Nandito ka na nga sa church. Ano pang ginagawa mo? Hindi ka man nakikiisa, hindi ka nakikiparticipate sa pakikisa sa pagpupuri sa Panginoon, sa gawain. Epaphroditus was not content simply to contribute the offering. He gave himself to carry the offering. He was concerned for his own church. Nung makarating siya sa Rome, nagkasakit na si Epaprodito that he almost died. Yung delay ng pagbabalik niya sa Pilipay ay talagang yun ang concern niya. Nag-alala sila. He was not burdened about himself, but he was burdened over the people of Philippi because they are worried. Alam niyo po, yung ginamit na sa English doon sa verse 26, the praise full of heaviness is the same description used of Christ in Gethsemane. Then yung bigati ni Jesus sa Gethsemane, yun din yung ginamit na word doon sa full of heaviness. Yung concern doon na ginamit, yun po yung nagamit din doon sa word kay Jesus Christ. Kaya dapat magkaroon po tayo ng malasakit sa mga kapatid natin sa Panginoon. Humility, submissive mind. The first thing, the example of Timothy, we must have the servant heart, servant's training, servant's reward. And as to have a humility, we must have a balanced Christian life. A balanced Christian living. And a burden. We must have a Christian that full of burden to our brethren who are in need.
We must have the burden to those people who are in need of salvation. By the way, we will have our concert and crusade on Friday sa school. Sana po, hindi lang yung may pakita ninyo yung mga talento that you will sing, but the heart must be in tune with God, that you are there because you have a concern to those people na makikinig ng mga awit at kikilos ang Panginoon habang inaawit nyo ang mga papuri sa Kanya, kikilos siya sa puso ng mga makikinig ng mga awitin. Purihin po ang Panginoon. Amen? The concern, pupunta tayo doon sa evangelistic concert. Our concern is not for ourselves. It's not the performance to be perfect. Walang flows, walang mali. Huwag sana yon ang tinitignan natin. Ngunit ang tignan natin, paano tayo gamitin ng Diyos para maligtas yung mga tao na hindi paligtas na dadalo. Purihin po ang Panginoon. Amen? Our church will do that not because it is scheduled as our monthly activities, but our church is concerned to the life of the people around us, especially in San Miguel. Kakalungkot po. Wickedness abound. Let us save the people. Let Jeremiah 29:11 be fulfilled sa mga buhay nila. Anong sinabi? For I know the plan I have for you, says the Lord. And that is our duty as a Christian. Bakit mo yayayain yung mga kaibigan mo? Because you are concerned. May malasakit ka sa kanila. Ayaw mo silang mapariwara at mapunta sa pagdurusa. Purihin po ang Panginoon. Ganun po yung puso ni Timothy at Epaprodito. They have the submissive heart because they are servants. Brethren, maganda po ang buhay ng Kristiyano. We enjoy the fellowship. We enjoy the blessing. If you have a problem, just kneel down to the Lord, tell your problem, and you will experience the peace. Kaya nang sinabi ng Philippians 4, verse 6, na mararanasan mo ang kapayapaan na di malirip ng kaisipan. Napakagandang pakinggan yan. Napakagandang maranasan yan. The joy that we have, the blessing that we have, that even in the midst of difficulties, we can still smile, joyful. But how about others? Di ba tayo naaawa sa kanila? They are lonely, depressed, discouraged. Sinong kailangan nila? Who can set them free? It is Christ. Amen? And how can they know Christ? Paano nila makikilala si Kristo kung hindi sa pamamagitan natin? At paano natin maipapakilala si Kristo sa kanila kung wala tayong malasakit sa kanila? We must have the burden to them, to the unbeliever. To our fellow believers, let us also have burden na maging concerned din tayo na sila'y lumago sa paglilingkod sa Panginoon. At kung nanghihina na sila at nahalata mo, you are the one who has the concern. Go and tell them and encourage them. Purihin po ang Panginoon. Sa mga nanonood ngayon, submissive mind, pagpapakumbaba ay hindi po nakukuha sa isang oras na sermon. Hindi po nakukuha ito sa isang taon na paglilingkod o sa mga isang linggong seminars. But it can be developed, cultivate as we walk with God.
and learn from His Word and follow those who have a great faith in Him. Purihin po ang Panginoon. Paano tayo susunod kay Kristo? You must have the encounter with Him personally. Kailangan mo si Kristo para mapagpakumbaba. Natapos na po natin ang aklat ng Philippians chapter 2. The problem in chapter 2 is people around us will rob us with our joy. But how can we overcome it? With humility and submissive mind. And our great example is Jesus Christ, Apostle Paul, Timothy, and Epaphroditus. Let us learn and develop humility from this example, especially to our great example, the Lord Jesus Christ. Hallelujah. Glory to your name. Shall we sing the song, yung inawit natin nung una po nating tinalakay, the great example, Jesus Christ. He came from heaven to earth to show the way. Ano yung simula ng kantang yon as we close this? Shall we lift up the name of the Lord? Shall we sing it? Lord, I lift your name on high. Lord, I want to sing your praises. I'm so glad you're in my life. I'm so glad you came to save us. Who came from heaven to earth to show the way, from the earth to the cross, my debt to pay, from the cross to the grave, from the grave to the sky. Lord, I'll lift your name on high. You came from heaven. You came from heaven to earth to show the way, from the earth to the cross, bright debts to pay, from the cross to the grave, from the grave to the sky. Lord, I lift your name on high. Lord, we have learned to have a submissive mind, to have a humility. We need to yield to you, O Lord. Kailangan naming isuko ang aming mga buhay. Dapat na kaming magpasakop sa inyo. Dahil ikaw po ang dakilang ihemplo ng pagpapakumbaba. At salamat po, you have given us the power to live a holy life and humble life. You have the Holy Spirit that you have given. Tulungan niyo kami, Panginoon. Through the power of your Holy Spirit, we will follow your footsteps, our Lord. Even, O Lord, the life example of Paul, Timothy, and Epaphroditus. They have the servant heart. They have, O Lord, the burden, the balanced Christian living. And Apostle po, Lord, salamat po, nakita po namin na ang pinaka-importante ay ang pagpapasakop sa inyo. Thank you, Lord, for the message of chapter 2. Thank you, we can overcome. We can conquer, overcome, and victorious over the second robbers of joy with these people around us. We can overcome it, conquer it by submissive mind. Isa lang po ang panalangin ng iyong lingkod at ang bawat isang nandirito, ang bawat nanunood. Tulungan niyo kami, gabayan niyo kami na ma-develop po namin, ma-cultivate po namin ang pusong mapagpakumbaba
pusong naglilingkod ng may pagpapakababa sa inyong harapan, at ikaw lamang ang may tataas at maluluwalhati. Lord, bless those who are watching this Bible study. Hayaan mo po na yung mga narinig nila, Panginoon, ay may isa pamuhay po. Sa bawat Miyerkules na kami po'y nag-aaral, let them, Lord, grow in the knowledge of you through your word. Thank you very much. We give you all the glory, the honor, and the praises. In Jesus' name, amen and amen. We will give our offering. Hallelujah. Giving brings a release. Giving brings a release. Giving brings a release. A release of sights and miracles. Giving brings a release. Take the step of faith and see what God can do. Take the step of faith and see what God can do. Take the step of faith and see what God can do. Giving brings a release. Hallelujah. Salamat po, Panginoon, sa pagkakataon na magpuri sa inyo sa pamamagitan po ng pagbibigay ng aming mga handog. Tanggapin mo po ito bilang matamis na samyo at patuloy ka pong kumilos sa buhay ng bawat isa sa amin. You are our God who provides our needs, O Lord, and we depend on you because you are our provider. Salamat po, Panginoon, at ang mga offering na ito ay magagamit lamang para po sa iyong kaluwalhatian sa ikalalaganap ng iyong ibanghelyo dito sa lupang ito. Salamat po, Panginoon. Ito po ang aming samot na langin sa pangalan ni Jesus. Amen. Amen. Magandang gabi po sa ating lahat.